So what's up guys, ngayon tuturuan ko kayo ng trick sa Dent kung paano kayo makakuha ng unlimited load from Dent. Bago yun, pakita ko muna sa inyo yung proof ko. Ayan, 744 yung regular load ko. Check naman natin yung sa Globe. My account. Balance inquiry. Tapos check my remaining load. So ayan, 531 yung load balance ko sa Globe. So paano ko nga ba yan nakuha? Well, tuturuan ko kayo ngayon. Kaya huwag kayong aalis. At saka partida guys, no? 3 days, 4 days ko lang yung nakuha ang load na yan. At may pasok pa ako nun. So, ang kailangan nating apps is yung Dent original app at saka yung Dent na mood ko. So, nasa description na yung link. At syempre, kailangan may account ka, no? Kung wala ka pang account, mag-create ka dyan sa link sa baba. So, ngayon, pumili ka dyan sa isa kung saan ka magla-login. Na-login mo yung original account mo. So, for example, ako, dito ako sa Dent mood ko nag-login. So, ang gagawin ko, kukunin ko yung invitation link ko. Or ito yung, pinutin itong invite now, share link, tapos copy to clipboard. Tapos, i-paste natin siya dito sa notes. Cancel. Ayan, paste natin siya. And then, next step is maghanap tayo ng number. Kahit sa anong paraan, basta makahanap ka ng number sa online, sa Facebook ba, o kaya sa personal o classmate mo man. Pag nakahanap na tayo ng number, i-open natin yung link. Open. Tapos dito, dahil mag-register tayo ng bagong number, dito natin siya i-register sa Dent na walang account o walang nakalagin na account. So, in my case, yung original Dent ang walang account. So, doon ko siya i-register yung number na nakuha mo. So, join now. Huwag nyo napansinin yung 0, blah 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 kasi naglag lang yun. Naglag lang talaga yun guys. So, ayun na nga. Kahit anong number, siguro marunong naman kayong mag-register, hindi ba? Ngayon, pag naka-register na kayo at yun na yung number na nakuha nyo, i-log out nyo lang. Tsaka ulitin nyo lang, maghanap pa kayo ng number. Ulit-ulitan nyo lang hanggang sa ma-afford nyo na yung 50 pesos load. Ma-afford nyo na yung 50 pesos load. Diba? So, magkano ba yung ano? So, by the way guys, no, lumaliit ito. No? Depende sa oras. Check natin yung price ng 50 pesos load sa Smart or kaya sa Globe. So, tingnan natin yung price. Okay lang po, magkano points na ba yung load na yun. So, for example, ito yung Smart, 2,578 points. Tapos, currently, meron tayong 780 points. Tsaka may 390 points tayo kada invite. So, let's do the math. So, 2,500 plus 2,500 something yun. Minus lang natin siya sa points. Currently, points natin 780. So, divide natin siya by 390. So, bali, 4 na invite or 5 invite lang, magkakaroon ka ng 50 load. So, 5 numbers lang naman kailangan mo, diba? So, kada tao ngayon may 2 SIM. Kaya, madali lang makakuha ng 5 number. So, ganoon lang katalino. So, kung pag na-afford nyo na yung points na yun, pag na-afford nyo na yung 50 pesos load na yun, so, ibili nyo na. So, enter nyo dito yung number nyo. For example, 639-486-9021. Medyo lag siya. So, ayan. Pag na-afford nyo na, pindutin nyo lang yan. Pilihin nyo lang yan. Tapos, pag nabili nyo na, so, mababawasan yung dents nyo kaya wala lang natitira sa dents nyo. So, ang tricks nyo guys is ito naman yung ilalag out nyo. Tapos yung account naman natin sa isa na ginawa natin, yun naman yung pararamihin natin yung points. Yun naman yung kukunan natin ng invitation link.
Yung link naman doon ang gagamitin natin sa pag-register sa mga number na makukuha natin. So parang vice versa lang siya guys, no? So tips nga pala nyo, huwag nyong iipunin yung points nyo sa iisang account lang kasi may daily limit yung pag-redeem ng load o pagbili ng load sa Dent. Isang beses ka lang maka-redeem ng load, kaya it's better na huwag nyo siyang i-stack sa isang account lang. Siya nga pala guys, no, kailangan yung mag-subscribe at i-hit yung notification bell sa channel na to dahil kada upload ko ng tricks sa mga app na nagbibigay ng load o kaya cash, hindi nagtatagal at makakatay din dahil malalaman ito ng Dent o kaya ng mga apps na ginagawan ko o ginagawan natin ng tricks. Pag nalaman nila ito, gagawa sila ng update para mawala ang mga tricks. Kaya kailangan pagka-upload ko pa lang, pakinabangan mo na. Ikaw rin naman yung manginginabang di ba? So para nga makita nyo lahat, may nag-record ako ng video kanina kung paano ko ginawa ang pagkalap ng numbers at may proof din ako doon. May proof ako doon na nakakuha ako agad ng 50 pesos load sa Globe. So, stay tuned.
close till I get up. Time is barely on our side.